Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon ng may buong puso at puno ng pagkamangha at pasasalamat. Sa kabila ng aming mga pagkukulang at kahinaan, ikaw ay nananatiling Diyos na maawain, mapagpatawad at laging handang umunawa. Sa bawat umagang kami nagigising, sa bawat gabi na kami makatulog ng payapa, sa bawat pagkakataong kami huminga ng maluwag, doon namin mas lalong nadarama ang iyong walang sawang kagandahang loob. O Diyos, salamat po sa iyong kabutihan hindi nauubos. Salamat sa mga biyayang hindi man kami hiningi, ngunit patuloy mong ipinagkakaloob. Ang bawat patak ng ulan, ang bawat sinag ng araw, ang bawat pagkain sa aming hapag, ang init ng tahanan, ang yakap ng aming pamilya, at ang presensya ng mga taong nagmamahal sa amin. Lahat po ng ito ay patunay na ikaw ay Diyos na nagbibigay ng higit pa sa aming hinihiling o iniisip. Hindi mo po kami tinatrato ayon sa aming pagkakasala. Sa halip, sa bawat pagkadapa namin, ikaw ang unang nag-aabot ng kamay upang kami muling makatayo. Sa tuwing kami napapagod sa mga laban ng buhay, ikaw po ang aming lakas. Sa tuwing kami naliligaw ng landas, ikaw po ang aming ilaw. Sa tuwing kami nasasaktan, ikaw po ang aming kaginhawaan. Tunay na ang iyong kagandahang loob ay hindi kayang tumbasan ng anuman sa mundong ito. Panginoon, hindi po sapat ang aming mga salita upang masukat ang lalim ng iyong awa at kabutihan. Kaya naman, inihiling namin sa iyo, hubugin mo ang aming mga puso upang maging mapagpasalamat sa lahat ng oras. Hindi lamang sa panahon ng kasaganaan, kundi lalo na sa panahon ng kakulangan. Turuan mo kaming lumapit sa iyo, hindi lamang upang tumanggap, kundi upang matutong magpuri at maglingkod. Sa bawat araw ng aming buhay, naway makita namin ang mga simpleng himala na dulot ng iyong kagandahang loob. Ang ngiti ng isang bata, ang katahimikan ng madaling araw, ang halakhak ng pamilya, ang mga taong ginagamit mo upang kami muling sumigla. Naway hindi kami mabulag ng mga pangyayari sa paligid, kundi manatiling bukas ang aming mga mata at puso upang mapansin at mapahalagahan ang iyong kabutihan. Dahil sa gitna ng pagsubok at Panginoon, habang kami ay patuloy na nabubuhay sa iyong grasya, turuan mo po kami na ibahagi rin ang iyong kagandahang loob sa iba. Gawin mo po kami na ibahagi rin ang iyong kagandahang loob sa iba. Gawin mo po kaming instrumento ng iyong habag at kabutihan na nasa aming pananalita, pagkilos at pagdamay sa aming kapwa. Ay makita nila na may isang Diyos na tulad mo na mapagkalinga at matapat. Dahil sa iyong kagandahang loob, Panginoon, kami ay may pag-asa. Sa iyong kagandahang loob, kami ay may direksyon, at sa iyong kagandahang loob, kami ay may kapayapaan. Kaya sa bawat hakbang ng aming buhay, kami po ay magpupuri, magpapakumbaba at maglilingkod, sapagkat ang aming buhay ay bunga ng iyong walang hanggang pagmamahal at kabutihan. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang sagisag ng iyong walang kapantay na kagandahang loob. Amen. Mapagmahal naming Ama sa langit, kami po ay lumuluhod sa iyong presensya, dala-dala ang aming mga puso, basag, pagod, minsan ay naguguluhan.
ngunit palaging umaasa sa iyong dakilang kabutihan. Sa kabila ng lahat ng aming pagkukulang, pagkakamali, at pagkakaswail, hindi ka namin at hindi kailanman nagsawang umabot sa amin. Ang iyong kagandahang loob ay tila ilog na hindi nauubos, patuloy na dumadaloy, sariwa sa bawat umaga at sapat sa bawat gabi. O Diyos, salamat sa lahat ng biyayang hindi namin hiniling, ngunit kusa mong ibinigay. Salamat sa mga araw na tila ordinaryo lamang, ngunit may taglay na mga himalang hindi agad namin namamalayan. Sa bawat hininga, sa bawat tibok ng aming puso, sa bawat pintig ng buhay, naroroon ang bakas ng iyong kabutihan. Sa mga oras ng aming tagumpay, ikaw ang nagbibigay ng daan. Sa mga oras ng kabiguan, ikaw ang unang umunawa. At sa mga panahon na kami halos mawala ng direksyon, ikaw ang liwanag na tahimik na gumagabay. Ang iyong kagandahang loob ay hindi nakabase sa aming performance o kabutihan, kundi sa iyong likas na pag-ibig, isang pag-ibig na walang kondisyon, walang kapalit at walang hanggan. Panginoon, patawarin mo po kami kung minsan kami ay nakakalimot. Kapag abala kami sa sarili naming hangarin, kapag may pinapakinggan namin ang ingay ng mundo kaysa sa iyong tinig, ngunit kahit sa mga sandaling iyon, hindi mo kami pinababayaan. Sa halip, mas lalo mo kaming niyayakap sa iyong presensya. Pinapaalalahanan na kami ay minamahal, hindi dahil kami perpekto, kundi dahil kami ay iyo. Sa gitna ng mga pagsubok, Panginoon, patuloy mong ipinaparamdam ang iyong kabutihan. Sa bawat luha, naroon ka. Sa bawat pagod, sa puso, ikaw ang nagpapalakas. Sa bawat pangarap na tila napakatagal matupad, ikaw ang nagbibigay tiyaga at pananampalataya. Salamat po dahil hindi ka nagkulang, hindi ka natutulog, at hindi ka nalilito kung paano kami tutulungan. Panginoon, hiling namin na ang kagandahang loob mo ay hindi lamang manatili sa amin, kundi dumaloy din sa pamamagitan namin. Huwag mo kaming hayaang maging makasarili sa iyong mga biyaya. Sa halip, gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong kabutihan na sa bawat kilos, salita at desisyon, kami ay makikita ka ng aming kapwa. Turuan mo kaming tumulong nang hindi naghihintay ng kapalit. Magpatawad kahit hindi hinihingi. Umunawa kahit mahirap. Magbigay kahit kapos. Manalangin kahit pagod. At magmahal kahit masakit. At kung sakaling dumating ang panahong kami mawala ng lakas, Panginoon, ipaalala mo sa amin na sapat ang iyong biyaya. Ang iyong kagandahang loob ay sapat upang kami muling bumangon. Sapat upang kami patuloy na umasa. Sapat upang kami mamuhay ng may tiwala. Sa pananampalataya at pag-asa. Hindi man namin maunawaan lahat ng nangyayari, kami po ay magpapasalamat pa ring magtiwala. Hindi man namin makita ang dulo ng daan, kami po ay maglalakad pa rin dahil alam naming ikaw ang kasama namin. At sa huli, wala na kaming hawak kahit wala na kaming natira. Ang kagandahang loob mo ay mananatili. Kaya't sa lahat ng panahon, sa tuwa at lungkot, sa kasaganaan at kahirapan, sa katahimikan at kaguluhan, kami ay aawit ng pasasalamat, maglilingkod ng may katapatan, at mamumuhay ng may kababaang loob. Sapagkat ang aming Diyos ay mabuti, at ang kanyang kagandahang loob
ay walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, ang sukdula ng iyong kabutihan. Amen. Aming Ama na sa langit, kami po ay muling lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at damdaming humahanap ng kapanatagan. Sa mundong ito na puno ng pagbabago, pag-aalinlangan at kahirapan, ikaw lamang o Diyos ang aming sandigan. Ang tanging ilaw sa gitna ng aming mga gabi, ang iyong kagandahang loob ay di masukat at hindi natitinag. Sa tuwing kami ay nabibigatan sa buhay, sa tuwing ang mga pagsubok ay tila walang hanggan, sa tuwing kami ay halos sumuko sa sakit, sa pagod, at sa mga luha, doon mo ipinaparamdam ang iyong kabutihan ng higit pa sa aming inaasahan. Minsan sa anyo ng isang tahimik na panalangin, minsan sa tulong ng isang kaibigang bigla na lang dumating, minsan sa kapayapaang bumalot sa aming puso kahit kami ay nasa gitna ng unos, ikaw ay palaging naroon, hindi palaging maingay, ngunit palaging tapat. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa kabutihan mong hindi nakabase sa aming kabutihan. Sa kabila ng aming kakulangan sa pananampalataya, paulit-ulit mong ipinapakita sa amin na ang iyong biyaya ay hindi nauubos. Hindi mo kami sinusukat batay sa aming nakaraan o sa aming mga kahinaan. Sa halip, tinatanggap mo kami ng buo, kasama ang aming mga takot, alinlangan at pagkukulang. Diyos na mahabagin, itinataas namin sa iyo ang lahat ng bahagi ng aming buhay. Ang magulo, ang mahirap, ang masakit, ang hindi namin maintindihan. Sapagkat naniniwala kaming kahit ang mga bagay na tila walang saysay ay nagiging makabuluhan sa iyong mga kamay. Ang mga sugat naming pilit naming tinatago, ikaw ang nagpapagaling. Ang mga tanong na wala kaming sagot, ikaw ang nagbibigay liwanag. At ang mga panahong pakiramdam namin ay mag-isa kami, ikaw ang tahimik na kasama. Tulungan mo kaming maging mapanuri na huwag lang kaming tumingin sa laki ng problema, kundi mas kilalanin pa ang laki ng iyong kabutihan. Turuan mo kaming hindi lang magpasalamat kapag kami masaya, kundi lalo na sa mga panahong kami dumadaan sa apoy, sapagkat doon madalas sumisibol ang tunay na pananampalataya, doon lumalalim ang aming relasyon sa iyo. Nais po naming ikaw ay purihin, hindi dahil lahat ay maayos, kundi dahil ikaw ay mabuti, anuman ang sitwasyon. Nais po naming maniwala na ang iyong plano ay laging mas mataas kaysa sa aming inaakala. At nais po naming mamuhay araw-araw na may pananampalataya na ang kagandahang loob mo ay siya naming sapat at sandigan. Gamitin mo po kami bilang kasangkapan ng iyong kabutihan. Ipadama mo sa amin kung paano kami makakatulong sa iba, hindi para sa aming pangalan, kundi upang sa pamamagitan ng aming mga simpleng hakbang ay makita ng iba na ikaw ay buhay, ikaw ay mabuti, at ikaw ay naririyan. At sa dulo ng lahat, Panginoon, kapag hindi na kami matatakbo, kapag hindi na namin alam ang susunod na hakbang, kapag wala na kaming ibang kayang gawin kundi tumahimik, paalalahanan mo kami na sapat na ang iyong presensya. Sapagkat ang kagandahang loob mo ay hindi isang bagay. Ito ay ikaw mismo, ang Diyos na tapat, hindi nagkukulang at palaging nagmamahal. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesus, ang laging tapat at buhay, na salamin ng iyong kabutihan. Amen. Aming Ama sa langit, o Diyos na banal at dakila, kami po ay lumuluhod sa iyong harapan ngayon ng may pusong kaluluwang bukas.
handang tanggapin ang iyong biyaya at kadakilaan. Sa araw ng aming pagbangon, O Diyos, Ikaw ang una naming hinahanap, sapagkat alam naming wala kaming kakayahang harapin ang mundong ito nang walang lakas na galing sa iyo. At sa bawat sandali ng aming buhay, tangi naming pinangahawakan ay ang iyong kagandahang loob na kailanmay hindi nagmamaliw. Sa mga panahong kami ay nasa taas ng tagumpay, naway hindi mo at hindi namin makalimutang ikaw ang nagtuklak at nagtuklas, nagtulak sa amin pataas. Sa mga oras na kami ay nasa gitna ng unos, ikaw ang aming tagapagtanggol at silungan. Sa mga sandaling kami ay nasa dulo ng aming lakas, ikaw ang nagbibigay sa amin ng bagong sigla upang muli kaming makapagpatuloy. Panginoon, tunay ngang ang iyong kagandahang loob ay hindi kayang masukat ng kahit anong panukat sa mundo. Hindi namin ito maaaring tapatan ng anumang mabuting gawa, kundi matatapatan namin ito ng pasasalamat at pagpupuri sa iyong pangalan. Ikaw ang Diyos na hindi nagsasawang tumanggap ng mga pusong sugatan, mga damdaming pagod, at mga buhay na tila nawawala na ng direksyon. Sa bawat pagkakamali naming inuulit, ikaw ay mahinahong umaalalay. Sa tuwing kami naliligaw, hindi mo kami sinusumbatan, kundi ipinapakita mo sa amin ang tamang daan, hindi sa galit, kundi sa pamamagitan ng tahimik ngunit matatag mong pag-ibig. Panginoon, sa dami ng pagkakataong kami ay lumayo, higit pa roon ang dami ng pagkakataong pinili mong yakapin kami muli. Panginoon, hindi po sapat ang mga salita ng aming bibig upang ilarawan ang lawak ng kabutihan mo sa amin. Ang bawat araw na kami ay ligtas, ang bawat pagkakataon na kami ay binigyan ng panibagong pag-asa, lahat ng ito ay patunay na ang iyong kagandahang loob ay buhay at aktibo sa aming mga buhay. Maging ang hangin na malaya naming nalalanghap, ang mga bituin sa gabi na nagbibigay aliw, at ang init ng araw na nagpapainit sa aming mga puso. Lahat ng ito'y alaala ng iyong kabutihan. Sa gitna ng mga kawalang katiyakan, ang iyong pagkatao ay nananatiling tiyak. Kapag ang mundo ay puno ng ingay at kaguluhan, ang iyong tinig ang aming kapahingahan. Sa gitna ng aming mga tanong, ikaw ang sagot. Sa bawat hindi naming nauunawaan, ikaw ang kapahingahan ng aming kaluluwa. Panginoon, kung kami man ay humihingi ng kahit ano ngayon, naway ito'y hindi lamang biyaya, kundi mas malalim na pagkilala sa iyo. Naway sa bawat karanasan namin sa kagandahang loob mo, matuto kaming magmahal ng mas totoo, magpatawad ng mas bukal sa loob, magbigay ng walang iniintay na kapalit, at maglingkod sa iyo at sa aming kapwa ng may buong puso. Gawin mo kaming daluyan ng iyong kabutihan, O Diyos, naway sa bawat tahanang aming papasukin, sa bawat tao naming makakasalamuha, sa bawat salita naming bibitawan, ang kagandahang loob mo ang makita, maramdaman, at maipasa. Sapagkat ang ganitong paraan, kami po ay tunay na magiging saksi ng iyong kabutihan sa mundong ito. At sa huli, Panginoon, kung wala man kaming may pagmamalaki, lahat ng aming lakas sa tagumpay ay mawawala, mananatili pa rin kaming payapa at may kagalakan sa puso dahil alam naming ang iyong kagandahang loob ay sapat na. Ito'y hindi natatapos sa mga materyal na bagay, kundi lumalampas pa hanggang sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus, na siyang buod
at sukdulan ng iyong kabutihan sa amin, sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagpalang Diyos, sa panahong kami pinaghihiwalay ng mga pagsubok, opinyon at sariling interes, lumalapit kami sa iyong trono ng biyaya at pag-ibig. Nagsusumamo para sa isang pagkakaisang higit pa sa pagkakapareho, kundi pagkakaisang nakaugat sa iyong espiritu, sa iyong salita, at sa iyong layunin. Panginoon, alam naming hindi madali ang magmahal sa gitna ng hindi pagkakaintindihan. Hindi madaling magkaisa kapag lahat ay may sari-sariling gustong sundin. Ngunit o Diyos, sa gitna ng gulo, nais naming ikaw ang maging gitna ng aming pagsasama. Ang iyong tinig ang mas marinig kaysa sa aming sariling argumento, at ang iyong plano ang mas sundin kaysa sa pansariling kagustuhan. Turuan mo po kaming makinig ng may kababaang loob, hindi para tumugon agad, kundi para maunawaan ang pinanggagalingan ng aming kapwa. Turuan mo kaming tumingin hindi lang sa panlabas, kundi sa puso, upang makita namin na tulad namin ang aming kapwa ay nilikha rin ayon sa iyong wangis. May damdamin, may pangarap, at may iniindang sugat. Panginoon, kung kami man ay tinutukso ng galit, turuan mo kaming pumili ng kapayapaan. Kung kami man ay pinipigilan ng pride, palitan mo ito ng pagpapakumbaba. Kung kami man ay lumalayo dahil sa tampo, yakapin mo po kami ng iyong pag-unawa, upang matuto kaming lumapit, hindi para ipaglaban ang sarili, kundi para panumbalikin ang pagkakaibigan at pagmamalasakit. Sa aming mga tahanan, turuan mo kaming magsimula ng pagkakaisa sa sarili na paraan. Sa pagbati ng may ngiti, sa pagpapatawad kahit hindi hinihingi, sa pakikinig kahit pagod na kami, at sa panalangin kahit minsan ay may sama ng loob sa puso. Sa aming mga simbahan, paaralan, at barangay, gawin mo kaming instrumento ng pagkakasundo, hindi ng sigalot, ng pag-asa, hindi ng takot, ng pagtanggap, hindi ng pagkakahiwalay. O Diyos, ang pagkakaisa ay hindi bunga ng pagiging perpekto, kundi bunga ng pagpili, pagmamahal sa kabila ng lahat. At kung kami man ay masaktan sa prosesong ito, ipaalala mo sa bawat pagbitaw ng pride, sa bawat hakbang ng pagpapakumbaba, at mas lalo naming nahahayag ang iyong muka sa mundong ito. Bigyan mo kami ng panibagong pananaw na hindi hadlang ang aming pagkakaiba, kundi biyaya ito. Hindi sagabal ang iba't ibang panig, kundi pagkakataon upang ipakita ang kabuuan ng iyong disenyo sa sangkatauhan. At kung kami napagod sa pagtataguyod ng pagkakaisa, ikaw ang aming lakas, aming ilaw at aming direksyon. Lord, naway mas maging malakas kami bilang iisang katawan, iisang pamilya, iisang bayan, dahil ikaw ang aming tunay na disenyo. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus.
ang aming kapayapaan at pagpapabuklod. Amen. Aming Amang nasa langit, Diyos ng pag-ibig, Diyos ng pagkakasundo, at Diyos ng kapayapaan, sa mga panahong tila kami nagkakanya-kanya, sa panahon ng pagkakawatak-watak, hidwaan, at hindi pagkakaunawaan, kami po ay lumalapit sa inyo, nagsusumamo na huli mong buuin ang aming pagkakabuklod bilang iisang pamilya, iisang sambahayan, at iisang katawan ni Kristo. Panginoon, marami po sa amin ang nabubuhay sa sariling mundo, nakatuon sa sariling kagustuhan, sarado sa pakikinig, at hindi na marunong umunawa. Minsan mas inuuna pa ang sariling tama kaysa sa pagbibigay daan. Sa halip na makinig, mas pinipiling makipagtalo. Sa halip na magmahal, mas pinipiling humusga. Kaya ngayon, Panginoon, hinihiling po namin ang isang puso na marunong makiisa, isang pusong marunong tumanggap, umunawa, at magpakumbaba. O Diyos, turuan mo kaming maging bukas ang loob sa kapwa, hindi lamang sa mga katulad namin ng paniniwala o panig, kundi lalo na sa mga may bagay na aming nakakasalamuha. Palambutin mo ang mga pusong naging matigas dahil sa galit, takot, o mapait na karanasan. Wasakin mo ang mga pader ng pride, inggit, at paghihiganti na naghihiwalay sa amin bilang magkakapatid. At sa halip, itayo mo po ang mga tulay ng pag-uunawaan, pakikipagkapwa, at tunay na pagmamalasakit. Sa aming mga pamilya, Panginoon, ipadama mo po ang espiritu ng pagkakaisa. Alisin mo ang tampuhan, inggitan, at panlalamig. Palitan mo ito ng respeto, pagtutulungan, at pagkalinga. Gawin mong tahanan ang aming mga bahay, hindi lamang tirahan, maging lugar ito ng pagdamay at hindi ng paglayo. Sa aming mga paaralan at trabaho, O Panginoon, turuan mo kaming gumalaw bilang iisang katawan, pagkakaiba man ng gampanin. Panginoon, huwag mo kaming hayaang mainggit sa tagumpay ng iba, kundi matutong magsaya kasama nila. Huwag kaming magsiraan, kundi mag-ingat ng kapwa. Gawin mo po kaming kasangkapan ng pagkakasundo sa gitna ng ingay ng kupentensya at alitan. Sa aming komunidad at buong bansa, Panginoon, iparanas mo po ang kagandahan ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba sa relihiyon, paniniwala, panig sa politika o estado sa buhay. Paalalahan mo po kaming lahat na nilikha mo, mahal mo, at sa lugar sa iyong plano. Naway hindi kami maging sanhi ng pagkakahiwalay, kundi maging instrumento ng pagtatahi ng sugatang ugnayan. Sa aming komunidad at buong bansa, Panginoon, iparanas mo po ang kagandahan ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba. Sa relihiyon, sa paniniwala, panig o sa politika, paalalahanan mo po kaming lahat na nilikha mo, mahal mo at may lugar sa iyong plano. O Diyos, turuan mo kaming tularan si Jesus na naglingkod imbis na maghari, na nagpakumbaba imbis na ipilit ang sarili,
at nagmahal kahit ang kapalit ay hindi pagmamahal. Ipaalala mo po sa amin na sa bawat pagkakataong kami nagkakaisa, ang presensya mo ay mas lalong nahahayag sa mundo. O Diyos ng pagkakasundo, kami umaasa mula sa iyong grasya. Ang iyong pagkakabuklod ay pagiging patotoo ng iyong pag-ibig. Hayaan mong makita ng mundo sa aming pamumuhay ang liwanag ng pagtutulungan, respeto at tunay na pagkakaibigan. Sa ngalan ni Jesus, aming kapayapaan at pag-ibig na nagbuklod sa amin. Amen. Panginoong Diyos na aming Ama, Ikaw po ang Diyos ng kaayusan, hindi ng kaguluhan. Diyos ng pag-ibig, hindi ng alitan. Diyos ng pagkakaisa, hindi ng pagkakahiwalay-hiwalay. Sa harap ng iyong presensya, kami po ay lumalapit ngayon bilang iisang sambahayan, iisang tinig, iisang puso, nananalangin at humihingi ng matatag at tunay na pagkakaisa sa gitna ng lahat ng aming pagkakaiba. O Diyos, kami ay nilikha mo ng iba-iba, iba't ibang itsura, kaisipan, paniniwala, ugali at pinanggalingan. Ngunit alam namin na sa kabila ng lahat ng ito, Ikaw ang nag-uugnay sa amin. Kami mga bahagi ng isang katawan, may kanya-kanyang tungkulin, ngunit iisa lamang ang layunin, ang ipakita ang iyong pag-ibig sa mundo. Panginoon, sa panahong maraming nabubuhay para sa sarili lamang, turuan mo kaming magmalasakit sa iba. Sa gitna ng ingay ng kompetensyon, turuan mo kaming makinig. Sa panahon ng agawan, turuan mo kaming magbahagi. At sa mga panahong kami nasasaktan o nasusubok, turuan mo kaming manatili, hindi upang mas lalong magtanim ng sama ng loob, kundi upang maging bahagi ng mas malawak mong layunin, ang pagkakaisa para sa kabutihang panlahat. Aming Ama, sa aming mga pamilya, simbahan, paaralan at pamayanan, huwag mong hayaang kami sirain ng inggit, yabang o pride. Palitan mo ito ng kababaang loob, pakikiramay at malasakit. Sa bawat pagkakabangayan, maging kami nawa ang unang lalapit upang humingi ng tawad. Sa bawat hindi pagkakaunawaan, maging daan kami ng pangunawa. Gamitin mo ang aming mga buhay bilang tulay, hindi pader, bilang ilaw, hindi anino. Kung kami man ay masaktan ng kapwa, turuan mo kaming magpatawad. Kung kami man ay hindi nauunawaan, turuan mo kaming maging matiisin. Kung kami man ay hindi kinikilala ang ambag, turuan mo kaming maging tapat pa rin sa paglilingkod, dahil ang tunay na pagkakaisa ay hindi lang pagkakaroon ng iisang panig, kundi iisang puso na nakasentro sa iyong kalooban. Sa aming bansa, Panginoon, kung saan ang pagkakaiba ay madalas nagiging dahilan ng pagkakahiwalay, naway ikaw ang maging gitna namin, isang bansa sa ilalim ng isang Diyos, para sa kapayapaan, katarungan at pagmamalasakit. Ang pagkakaisang ito naway ang ugat sa pagmamahalan, magbunga ng pagtutulungan at mamunga ng pagbabago, hindi lang sa panlabas, kundi sa puso ng bawat isa.
Panginoon, paalalahanan mo kami na sa pagkakaisa may tagumpay. Sa pagkakaisa may presensya ka. Sa pagkakaisa may tunay na liwanag. At kung kami man ay mapagod, madapa, o matuksong sumubok, iparamdam mo po sa amin na kami hindi nag-iisa, sapagkat sa iyo may lakas, may gabay, at may dahilan para magpatuloy sama-sama. Diyos na may akda ng kapayapaan at pagkakabuklod, sa iyo kami muling lumalapit, may dalang pag-asa sa puso, na sa bawat gitna ng isang mundong puno ng pagkakahiwalay, galit at ingay ng pagkakanya-kanya, ikaw ang aming liwanag, ikaw ang tanging makapagbubuklod sa aming mga puso. Panginoon, hindi lingid sa iyo ang mga hadlang sa aming pagkakaisa. Ang pagkakaiba-iba ng aming pinanggagalingan, paniniwala, panig at pananaw. Madalas ay mas pinipili naming pangatwiran kaysa umunawa, mangusga kaysa magmahal, at magparinig kaysa makinig. Ngunit ngayong gabi, ngayong pong oras ng panalangin, hinihiling namin alisin mo ang aming puso sa lahat ng bagay na sumisira sa aming ugnayan bilang magkakapatid sa pananampalataya. Turuan mo kaming maging bukas sa isa't isa, hindi lamang sa mga kaibigan namin, kundi lalo na sa mga taong naiiba sa amin. Paalalahanan mo kami na sa iyong panalangin, sa iyong paningin, lahat kami ay may pantay-pantay na halaga. Lahat kami ay inibig mo ng buo, at lahat kami ay tinawag mong lumakad sa iisang landas ng kabanalan. Panginoon, sa aming mga simbahan, paaralan at komunidad, ituro mo sa amin ang kahalagahan ng sama-samang paglilingkod, na hindi kami dapat nag-uunahan, kundi kung sino ang mas sikat, mas naririnig o mas nakikita, dapat naming pahalagahan ang diwa ng pagtutulungan. Lord, tulungan mo kaming kilalanin ang lakas ng bawat isa at matutungpunan ang kahinaan ng isa't isa ng walang pagmamataas o pagmamaliit. Kung kami man ay nasasaktan sa kapwa, o Diyos, bigyan mo kami ng puso na marunong magpatawad. Hindi dahil madaling gawin ito, kundi dahil alam naming sa pagpapatawad, muling nabubuo ang tulay ng pag-uunawaan at pagmamalasakit. At kung kami man ang nakasakit, bigyan mo kami ng kababaang loob upang lumapit, umamin at humingi ng tawad. O Diyos ng pagkakaisa, bigyan mo kami ng lakas upang ipaglaban ang kabutihan, hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi para sa ikabubuti ng nakararami. Bigyan mo kami ng tapang upang manindigan sa tama, kahit kami mag-isa. Ngunit higit sa lahat, bigyan mo kami ng pag-ibig na kayang bumuo ng tulay, kahit sa gitna ng matitinding hidwaan. Pag-ibig na hindi madamot, hindi mapagmataas, at hindi nagpapatalo sa galit. Sa lahat ng ito, Panginoon, Ikaw nawa ang sentro, dahil alam naming Ikaw ang nasa gitna. Ang pagkakaisa ay hindi lamang posible, kundi ito ay magiging matibay, totoo at walang kapantay. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagbuklod at prinsipe ng kapayapaan,
Ito ang aming panalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, hindi po sapat ang aming mga salita upang masukat ang lalim ng iyong awa at kabutihan. Kaya naman, inihiling namin sa iyo, hubugin mo ang aming mga puso upang maging mapagpasalamat sa lahat ng oras. Hindi lamang sa panahon ng kasaganaan, kundi lalo na sa panahon ng kakulangan. Turuan mo kaming lumapit sa iyo, hindi lamang upang tumanggap, kundi upang matutong magpuri at maglingkod. Sa bawat araw ng aming buhay, naway makita namin ang mga simpleng himala na dulot ng iyong kagandahang loob. Ang ngiti ng isang bata, ang katahimikan ng madaling araw, ang halakhak ng pamilya, ang mga taong ginagamit mo upang kami muling sumigla. Naway hindi kami mabulag ng mga pangyayari sa paligid, kundi manatiling bukas ang aming mga mata at puso upang mapansin at mapahalagahan ang iyong kabutihan. Dahil sa gitna ng pagsubok at Panginoon, habang kami ay patuloy na nabubuhay sa iyong grasya, turuan mo po kami na ibahagi rin ang iyong kagandahang loob sa iba. Gawin mo po kami na ibahagi rin ang iyong kagandahang loob sa iba. Gawin mo po kaming instrumento ng iyong habag at kabutihan na nasa aming pananalita, pagkilos at pagdamay sa aming kapwa. Ay makita nila na may isang Diyos na tulad mo na mapagkalinga at matapat. Dahil sa iyong kagandahang loob, Panginoon, kami ay may pag-asa. Sa iyong kagandahang loob, kami ay may direksyon, at sa iyong kagandahang loob, kami ay may kapayapaan. Kaya sa bawat hakbang ng aming buhay, kami po ay magpupuri, magpapakumbaba, at maglilingkod. Sapagkat ang aming buhay ay bunga ng iyong walang hanggang pagmamahal at kabutihan. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang sagisag ng iyong walang kapantay na kagandahang loob. Amen. Mapagmahal naming Ama sa langit, kami po ay lumuluhod sa iyong presensya, dala-dala ang aming mga puso, basag, pagod, minsan ay naguguluhan, ngunit palaging umaasa sa iyong dakilang kabutihan. Sa kabila ng lahat ng aming pagkukulang, pagkakamali, at pagkakaswail, hindi ka namin at hindi kailanman nagsawang umabot sa amin. Ang iyong kagandahang loob ay tila ilog na hindi nauubos, patuloy na dumadaloy, sariwa sa bawat umaga at sapat sa bawat gabi. O Diyos, salamat sa lahat ng biyayang hindi namin hiniling, ngunit kusa mong ibinigay. Salamat sa mga araw na tila ordinaryo lamang, ngunit may taglay na mga himalang hindi agad namin namamalayan. Sa bawat hininga, sa bawat tibok ng aming puso, sa bawat pintig ng buhay, naroroon ang bakas ng iyong kabutihan. Sa mga oras ng aming tagumpay, ikaw ang nagbibigay ng daan. Sa mga oras ng kabiguan, ikaw ang unang umunawa. At sa mga panahon na kami halos mawala ng direksyon, ikaw ang liwanag na tahimik na gumagabay. Ang iyong kagandahang loob ay hindi nakabase sa aming performance o kabutihan, kundi sa iyong likas na pag-ibig, isang pag-ibig na walang kondisyon, walang kapalit at walang hanggan. Panginoon, patawarin mo po kami kung minsan kami ay nakakalimot. Kapag abala kami sa sarili naming hangarin, kapag may pinapakinggan namin ang ingay ng mundo kaysa sa iyon tinig, ngunit kahit sa mga sandaling iyon,
hindi mo kami pinababayaan. Sa halip, mas lalo mo kaming niyayakap sa iyong presensya. Pinapaalalahanan na kami ay minamahal, hindi dahil kami perpekto, kundi dahil kami ay iyo. Sa gitna ng mga pagsubok, Panginoon, patuloy mong ipinaparamdam ang iyong kabutihan. Sa bawat luha, naroon ka. Sa bawat pagod, sa puso, ikaw ang nagpapalakas. Sa bawat pangarap na tila napakatagal matupad, ikaw ang nagbibigay tiyaga at pananampalataya. Salamat po dahil hindi ka nagkulang, hindi ka natutulog, at hindi ka nalilito kung paano kami tutulungan. Panginoon, hiling namin na ang kagandahang loob mo ay hindi lamang manatili sa amin, kundi dumaloy din sa pamamagitan namin. Huwag mo kaming hayaang maging makasarili sa iyong mga biyaya. Sa halip, gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong kabutihan na sa bawat kilos, salita at desisyon, kami ay makikita ka ng aming kapwa. Turuan mo kaming tumulong nang hindi naghihintay ng kapalit. Magpatawad kahit hindi hinihingi. Umunawa kahit mahirap. Magbigay kahit kapos. Manalangin kahit pagod. At magmahal kahit masakit. At kung sakaling dumating ang panahong kami mawala ng lakas, Panginoon, ipaalala mo sa amin na sapat ang iyong biyaya. Ang iyong kagandahang loob ay sapat upang kami muling bumangon. Sapat upang kami patuloy na umasa. Sapat upang kami mamuhay ng may tiwala. Sa pananampalataya at pag-asa. Hindi man namin maunawaan lahat ng nangyayari, kami po ay magpapasalamat pa ring magtiwala. Hindi man namin makita ang dulo ng daan, kami po ay maglalakad pa rin dahil alam naming ikaw ang kasama namin. At sa huli, wala na kaming hawak kahit wala na kaming natira. Ang kagandahang loob mo ay mananatili. Kaya't sa lahat ng panahon, sa tuwa at lungkot, sa kasaganaan at kahirapan, sa katahimikan at kaguluhan, kami ay aawit ng pasasalamat, maglilingkod ng may katapatan, at mamumuhay ng may kababaang loob. Sapagkat ang aming Diyos ay mabuti, at ang kanyang kagandahang loob ay walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, ang sukdula ng iyong kabutihan. Amen. Aming Ama na sa langit, kami po ay muling lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at damdaming humahanap ng kapanatagan. Sa mundong ito na puno ng pagbabago, pag-aalinlangan at kahirapan, ikaw lamang o Diyos ang aming sandigan. Ang tanging ilaw sa gitna ng aming mga gabi, ang iyong kagandahang loob ay di masukat at hindi natitinag. Sa tuwing kami ay nabibigatan sa buhay, sa tuwing ang mga pagsubok ay tila walang hanggan, sa tuwing kami ay halos sumuko sa sakit, sa pagod, at sa mga luha, doon mo ipinaparamdam ang iyong kabutihan nang higit pa sa aming inaasahan. Minsan sa anyo ng isang tahimik na panalangin, minsan sa tulong ng isang kaibigang bigla na lang dumating, minsan sa kapayapaang bumalot sa aming puso kahit kami ay nasa gitna ng unos, ikaw ay palaging naroon, hindi palaging maingay, ngunit palaging tapat. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa kabutihan mong hindi nakabase sa aming kabutihan. Sa kabila ng aming kakulangan sa pananampalataya, paulit-ulit mong ipinapakita sa amin na ang iyong biyaya ay hindi nauubos. Hindi mo kami sinusukat batay sa aming nakaraan o sa aming mga kahinaan. Sa halip, tinatanggap mo kami ng buo,
kasama ang aming mga takot, alinlangan at pagkukulang. Diyos na mahabagin, itinataas namin sa iyo ang lahat ng bahagi ng aming buhay. Ang magulo, ang mahirap, ang masakit, ang hindi namin maintindihan. Sapagkat naniniwala kaming kahit ang mga bagay na tila walang saysay ay nagiging makabuluhan sa iyong mga kamay. Ang mga sugat naming pilit naming tinatago, ikaw ang nagpapagaling. Ang mga tanong na wala kaming sagot, ikaw ang nagbibigay liwanag. At ang mga panahong pakiramdam namin ay mag-isa kami, ikaw ang tahimik na kasama. Tulungan mo kaming maging mapanuri na huwag lang kaming tumingin sa laki ng problema, kundi mas kilalanin pa ang laki ng iyong kabutihan. Turuan mo kaming hindi lang magpasalamat kapag kami masaya, kundi lalo na sa mga panahong kami dumadaan sa apoy, sapagkat doon madalas sumisibol ang tunay na pananampalataya, doon lumalalim ang aming relasyon sa iyo. Nais po naming ikaw ay purihin, hindi dahil lahat ay maayos, kundi dahil ikaw ay mabuti anuman ang sitwasyon. Nais po naming maniwala na ang iyong plano ay laging mas mataas kaysa sa aming inaakala. At nais po naming mamuhay araw-araw na may pananampalataya na ang kagandahang loob mo ay siya naming sapat at sandigan. Gamitin mo po kami bilang kasangkapan ng iyong kabutihan. Ipadama mo sa amin kung paano kami makakatulong sa iba, hindi para sa aming pangalan, kundi upang sa pamamagitan ng aming mga simpleng hakbang ay makita ng iba na ikaw ay buhay, ikaw ay mabuti, at ikaw ay naririyan. At sa dulo ng lahat, Panginoon, kapag hindi na kami matatakbo, kapag hindi na namin alam ang susunod na hakbang, kapag wala na kaming ibang kayang gawin kundi tumahimik, paalalahanan mo kami na sapat na ang iyong presensya. Sapagkat ang kagandahang loob mo ay hindi isang bagay. Ito ay ikaw mismo, ang Diyos na tapat, hindi nagkukulang at palaging nagmamahal. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesus, ang laging tapat at buhay, na salamin ng iyong kabutihan. Amen. Aming Ama sa langit, o Diyos na banal at dakila, kami po ay lumuluhod sa iyong harapan ngayon ng may pusong kaluluwang bukas, handang tanggapin ang iyong biyaya at kadakilaan. Sa araw ng aming pagbangon, o Diyos, ikaw ang una naming hinahanap, sapagkat alam naming wala kaming kakayahang harapin ang mundong ito nang walang lakas na galing sa iyo. At sa bawat sandali ng aming buhay, tangi naming pinangahawakan ay ang iyong kagandahang loob na kailanmay hindi nagmamaliw. Sa mga panahong kami ay nasa taas ng tagumpay, naway hindi mo at hindi namin makalimutang ikaw ang nagtuklak at nagtuklas, nagtulak sa amin pataas. Sa mga oras na kami ay nasa gitna ng unos, ikaw ang aming tagapagtanggol at silungan. Sa mga sandaling kami ay nasa dulo ng aming lakas, ikaw ang nagbibigay sa amin ng bagong sigla upang muli kaming makapagpatuloy. Panginoon, tunay ngang ang iyong kagandahang loob ay hindi kayang masukat ng kahit anong panukat sa mundo. Hindi namin ito maaaring tapatan ng anumang mabuting gawa, kundi matatapatan namin ito ng pasasalamat at pagpupuri sa iyong pangalan. Ikaw ang Diyos na hindi nagsasawang tumanggap ng mga pusong sugatan, mga damdaming pagod, at mga buhay na tila nawawalan na ng direksyon. Sa bawat pagkakamali naming inuulit, ikaw ay mahinahong umaalalay. Sa tuwing kami naliligaw, hindi mo kami sinusumbatan, kundi ipinapakita mo sa amin ang tamang daan
hindi sa galit, kundi sa pamamagitan ng tahimik ngunit matatag mong pag-ibig. Panginoon, sa dami ng pagkakataong kami ay lumayo, higit pa roon ang dami ng pagkakataong pinili mong yakapin kami muli. Panginoon, hindi po sapat ang mga salita ng aming bibig upang ilarawan ang lawak ng kabutihan mo sa amin. Ang bawat araw na kami ay ligtas, ang bawat pagkakataon na kami ay binigyan ng panibagong pag-asa, lahat ng ito ay patunay na ang iyong kagandahang loob ay buhay at aktibo sa aming mga buhay. Maging ang hangin na malaya naming nalalanghap, ang mga bituin sa gabi na nagbibigay aliw, at ang init ng araw na nagpapainit sa aming mga puso. Lahat ng ito'y alaala ng iyong kabutihan. Sa gitna ng mga kawalang katiyakan, ang iyong pagkatao ay nananatiling tiyak. Kapag ang mundo ay puno ng ingay at kaguluhan, ang iyong tinig ang aming kapahingahan. Sa gitna ng aming mga tanong, ikaw ang sagot. Sa bawat hindi naming nauunawaan, ikaw ang kapahingahan ng aming kaluluwa. Panginoon, kung kami man ay humihingi ng kahit ano ngayon, naway ito'y hindi lamang biyaya, kundi mas malalim na pagkilala sa iyo. Naway sa bawat karanasan namin sa kagandahang loob mo, matuto kaming magmahal ng mas totoo, magpatawad ng mas bukal sa loob, magbigay ng walang iniintay na kapalit, at maglingkod sa iyo at sa aming kapwa ng may buong puso. Gawin mo kaming daluyan ng iyong kabutihan, O Diyos, naway sa bawat tahanang aming papasukin, sa bawat tao naming makakasalamuha, sa bawat salita naming bibitawan, ang kagandahang loob mo ang makita, maramdaman, at maipasa. Sapagkat ang ganitong paraan, kami po ay tunay na magiging saksi ng iyong kabutihan sa mundong ito. At sa huli, Panginoon, kung wala man kaming may pagmamalaki, lahat ng aming lakas sa tagumpay ay mawawala, mananatili pa rin kaming payapa at may kagalakan sa puso dahil alam naming ang iyong kagandahang loob ay sapat na. Ito'y hindi natatapos sa mga materyal na bagay, kundi lumalampas pa hanggang sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus, na siyang buod at sukdula ng iyong kabutihan sa amin, sa pangalan ni Jesus. Amen.